Genesis Kapitulo 2 versikulo 1 hanggang 25. Sa gayoy ang langit at ang lupa ay natapos. At ang buong hukbo nila. At sa ikapitong araw ay tinapos ng Diyos ang gawa na kanyang ginawa, at siya ay nagpahinga sa ikapitong araw mula sa lahat niyang gawa na kanyang ginawa. At pinagpala ng Diyos ang ikapitong araw. At pinadyang banal, sapagkat dito siya nagpahinga sa lahat ng kanyang gawa na nilikha at nilikha ng Diyos. Ito ang mga salinlahi ng langit at ng lupa nang sila ay nilikha. Sa araw na nilikha ng Panginoong Diyos ang lupa at ang langit. At ang bawat halaman sa parang bago pa ito nasa lupa. At bawat halaman sa bukid bago lumaki, sapagkat hindi pa pinaulan ng Panginoong Diyos sa lupa. At walang lalaki na magsasaka ng lupa. Ngunit umakyat ang isang ulap mula sa lupa. At natubagan ang buong ibabaw ng lupa. At ang Panginoong Diyos ay gumawa ng tao sa alabok ng lupa. At hininga sa mga butas ng ilong niya ang hininga ng buhay, at ang tao ay naging isang buhay na kaluluwa. At ang Panginoong Diyos ay nagtanim ng isang halamanan sa silangan sa Eden, at inilagay niya doon ang lalaki na kanyang nilikha. At sa lupa ay pinatubo ng Panginoong Diyos ang bawat punong kahoy na kaaya-aya sa paningin. At mainam na pagkain, ang punong kahoy ng buhay din sa gitna ng halamanan. At ang punong-puno ng kaalaman tungkol sa mabuti at kasamaan. At ang isang ilog ay lumabas mula sa Eden upang pilagyan ang halamanan, at mula roon ay nahati ito. At naging 4 na ulo. Ang pangalan ng una ay Pison, yaon ang lumilibot sa buong lupain ng Havilah, na may ginto. At ang ginto ng lupain yaon ay mabuti, mayroong bdellium at onyx na bato. At ang pangalan ng pangalawang ilog ay Gihon, siya rin ang pumapaligid sa buong lupain ng Ethiopia. At ang pangalan ng pangatlong ilog ay Hiddekel, yaon ang dumaraan sa silanganan ng Assyria. At ang pang-4 na ilog ay ang Euphrates. At kinuha ng Panginoong Diyos ang lalaki. At inilagay siya sa halamanan ng Eden upang alagaan at ingatan ito. At iniutos ng Panginoong Diyos sa lalaki, na sinasabi, sa bawat puno ng halamanan maaari kang kumain ng malaya. Datapwat sa puno ng pagkakilala sa mabuti at sa masama, ay hindi mo kakainin ito, sapagkat sa araw na kumain ka nito ay mamamatay ka. At sinabi ng Panginoong Diyos, hindi mabuti na ang lalaki ay mag-isa, gagawin ko siyang tulong para sa kanya. At sa lupa ay nilikha ng Panginoong Diyos ang bawat hayop sa parang. At ang bawat ibon ng himpapawid, at dinala sila kay Adan upang tingnan kung ano ang tatawagan niya sa kanila, at ang sinumang tinawag ni Adan sa bawat nilalang na may buhay. Iyon ang pangalan doon. At si Adan ay nagbigay ng mga pangalan sa lahat ng mga baka. At sa mga ibon ng himpapawid. At sa bawat hayop sa parang, ngunit para kay Adan ay walang nahanap na tulong para sa kanya. At pinatulog ng Panginoong Diyos si Adan. At siya ay natulog, at kinuha niya ang isa sa mga tadyang niya. At isinara ang laman sa halip. At ang tadyang, na kinuha ng Panginoong Diyos mula sa lalaki, ay ginawang babae, at dinala sa lalaki. At sinabi ni Adan, ito ngayon ay buto ng aking mga buto. At laman ng aking laman, tatawagan siyang babae. Sapagkat siya ay kinuha mula sa lalaki. Kaya't iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ang kanyang ina. At makikipagtulungan sa kanyang asawa, at sila ay magiging isang laman. At silang dalawa ay hubad. Ang lalaki at ang kanyang asawa. At hindi napahiya. Genesis Kapitulo 3 versikulo 1 hanggang 24. Ngayon ang ahas ay mas banayad kaysa sa anumang hayop sa parang na ginawa ng Panginoong Diyos. At sinabi niya sa babae, oo, sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain ng bawat puno ng halamanan. At sinabi ng babae sa ahas, maaari kaming kumain ng bunga ng mga puno sa halamanan. Datapwat tungkol sa bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan. Sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain nito, o pip man, baka mamatay. At sinabi ng ahas sa babae, hindi ka tiyak na mamamatay. Sapagkat nalalaman ng Diyos na sa araw na kinakain mo ito, ay mabubuksan ang iyong mga mata, at ikaw ay magiging parang mga Diyos, na nakakaalam ng mabuti at masama. At nang makita ng babae na ang puno ay mainam na pagkain, at nakaaya-aya sa mga mata, at isang punong kahoy na minimikiing magpanguto, kumuha siya ng bunga nito, at kumain, at ibinigay din sa kanyang asawa kasama siya, at kumain na siya. At ang kanilang mga mata ay nakabukas, at kanilang nalalaman na sila ay hubad, at sila ay nagtahi ng mga dahon ng igos.
at gumawa ng mga tapis. At narinig nila ang tinig ng Panginoong Diyos na lumalakad sa halamanan sa malamig na araw, at si Adan at ang kanyang asawa ay nagtago mula sa harapan ng Panginoong Diyos sa gitna ng mga puno ng halamanan. At ang Panginoong Diyos ay tumawag kay Adan. At sinabi sa kanya, "Nasaan ka?" At sinabi niya, "Narinig ko ang iyong tinig sa hardin. At natakot ako, sapagkat hubad ako, at nagtago ako." At sinabi niya, "Sino ang nagsabi sa iyo na ikaw ay hubad? Kumain ka na ba sa puno na pinag-utusan ko sa iyo na huwag kang kumain?" At sinabi ng lalaki, "Ang babaeng ibinigay mo upang makasama ako, ay binigyan niya ako ng puno, at kumain ako." At sinabi ng Panginoong Diyos sa babae, "Ano ito na iyong ginawa?" At sinabi ng babae, "Niloko ako ng ahas, at kumain ako." At sinabi ng Panginoong Diyos sa ahas, "Sapagkat iyong nagawa ito, ikaw ay sumpa higit sa lahat na hayop, at higit sa lahat na hayop sa parang sa iyong tiyan ay pupunta ka. At alabok ay kakainin mo sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. At ilalagay ko ang puot sa pagitan mo at ng babae, at sa pagitan ng iyong binhi at ng kanyang binhi, puputulan nito ang iyong ulo. At iyong bibigyan ng bugso ang kanyang sakong." Sa babae ay sinabi niya, "Palakihin ko ng lubos ang iyong kalungkutan at ang iyong pagbubuntis, sa kalungkutan ay mangganganak ka ng mga anak, at ang iyong pagnanasa ay magiging sa iyong asawa. At siya ang mamumuno sa iyo." At kay Adan ay sinabi niya, "Sapagkat iyong pinakinggan ang tinig ng iyong asawa, at kumain ka ng puno na pinagbilin ko sa iyo, na sinasabi, huwag kang kakain nito, sumpa ang lupa dahil sa iyo, sa kalungkutan ay makakain ka nito sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Ang mga tinak ay isisilang niya sa iyo, at iyong kakainin ang halaman sa bukid. Sa pawis ng iyong mukha ay kakain ka ng tinapay, hanggang sa bumalik ka sa lupa, sapagkat mula sa iyo ay kinuha ka, sapagkat ikaw ay alabok. At sa alabok ay babalik ka." At tinawag ni Adan ang pangalan ng kanyang asawa na Eva, sapagkat siya ay ina ng lahat ng nabubuhay. Kay Adan at sa kanyang asawa ay gumawa ang Panginoong Diyos ng mga balabal na balat. At pinagbihisan sila, at sinabi ng Panginoong Diyos, "Narito, ang tao ay naging tulad sa atin, upang makilala ang mabuti at ang masama, at ngayon, baka maunat ang kanyang kamay, at kumuha din ng puno ng buhay, at kumain, at mabuhay magpakailanman." Sa gayo'y pinalayas siya ng Panginoong Diyos mula sa halamanan ng Eden, upang bukirin ang lupa na pinagmulan. Kaya't pinalayas niya ang lalaki, at inilagay niya sa silangan ng halamanan ng Eden ang mga cherubim, at isang naglilingas na tibak na lumiliko sa palibot, upang ingatan ang daan ng puno ng buhay. Genesis Kapitulo 4 versikulo 1 hanggang 26. At nakilala ni Adan si Eva na kanyang asawa, at siya'y nag-iibig, at nanganak kay Cain. At nagsabi, "Nakakuha ako ng lalaki mula sa Panginoon." At muling nanganak ng kanyang kapatid na si Abel. At si Abel ay tagapagbantay ng mga tupa, ngunit si Cain ay isang magsasaka ng lupa. At sa pagtatagal ng panahon ay nangyari, na si Cain ay nagdala ng bunga ng lupa na handog sa Panginoon. At si Abel, dinala rin niya ang mga panganay sa kanyang kawan at ang taba doon. At tinignan ng Panginoon si Abel at ang kanyang handog. Ngunit kay Cain at sa kanyang alay ay hindi siya kinilala. At si Cain ay nagalit na menos, at ang mukha niya ay hamopa. At sinabi ng Panginoon kay Cain, "Bakit ka nagagalit, at bakit lumubog ang iyong mukha? Kung gumawa ka ng mabuti, hindi ka ba tatanggapin? At kung hindi ka gagawa ng mabuti, ang kasalanan ay nakahandusay sa pintuan. At sa iyo ang pagnanasa, at ikaw ang maghahari sa kanya." At kinausap ni Cain si Abel na kanyang kapatid, at nangyari, nang sila'y nasa parang, na si Cain ay bumangon laban kay Abel na kanyang kapatid, at pinatay siya. At sinabi ng Panginoon kay Cain, "Nasaan si Abel na iyong kapatid?" At sinabi niya, "Hindi ko alam, ako ba ang tagapagbantay ng aking kapatid?" At sinabi niya, "Ano ang iyong ginawa? Ang tinig ng dugo ng iyong kapatid ay sumisigaw sa akin mula sa lupa. At ngayon ay sampain ka mula sa lupa, na nagbukas ng kanyang bibig upang tanggapin ang dugo ng iyong kapatid na mula sa iyong kamay. Kung ikaw ay magsasaka ng lupa, hindi na magbibigay sa iyo ngayon ng kanyang kalakasan, ikaw ay magiging isang takas at palaboy sa lupa." At sinabi ni Cain sa Panginoon, "Ang aking parusa ay higit sa kakayanin ko. Narito,
Itinaboy mo ako sa araw na ito mula sa ibabaw ng lupa, at sa iyong mukha ay magtatago ako, at ako ay magiging isang takas at palaboy sa lupa, at mangyayari na ang sino man na makakahanap sa akin ay papatayin ako. At sinabi ng Panginoon sa kanya, kaya't sino man ang pumatay kay Cain ay maghihiganti sa kanya ng 7 ulit. At ang Panginoon ay naglagay ng tanda kay Cain upang hindi siya mapatay ng sino man na makasumpong sa kanya. At si Cain ay umalis sa harap ng Panginoon at tumahan sa lupain ng Nod sa silanganan ng Eden. At nakilala ni Cain ang kanyang asawa, at siya'y nag-ihi at nanganak kay Enoch, at siya'y nagtayo ng isang bayan. At tinawag ang pangalan ng bayan sa pangalan ng kanyang anak na Enoch. At kay Enoch ay ipinanganak si Irad, at naging anak ni Irad si Mahujel, at naging anak ni Mahujel si Methusael, at naging anak ni Methusael si Lamech. At si Lamech ay kumuha sa kanya ng 2 asawa, ang pangalan ng isa ay Ada. At ang pangalan ng isa ay Zillah. At naging anak ni Ada si Jubal, siya ang ama ng mga tumatahan sa mga toldas. At ng may mga hayop. At ang pangalan ng kanyang kapatid ay Jubal, siya ang ama ng lahat na tumutugtog ng alpa at organo. At si Zillah ay nagkaanak din kay Tubal-Cain, isang tagapagturo ng bawat manggagawa sa tanso at bakal, at ang kapatid na babae ng Tubal-Cain ay si Naamah. At sinabi ni Lamech sa kanyang mga asawa, Ada at Zillah, dinggin ang aking tinig, kayong mga asawa ni Lamech. Pakinggan ang aking pananalita, sapagkat pinatay ko ang isang lalaki sa sugat ko, at isang binata na nasaktan ako. Kung si Cain ay gagantihan ng 7 ulit, tunay na si Lamech ay 77 na ulit. At muling nakilala ni Adan ang kanyang asawa, at nanganak siya ng isang lalaki. At tinawag ang kanyang pangalang Seth, sapagkat sinabi ng Diyos na siya ay nagtalaga sa akin ng ibang binhi sa halip na kay Abel, na pinatay ni Cain. At kay Seth, sa kanya din nagkaanak ng isang lalaki, at tinawag niya ang kanyang pangalan na Enos, pagkatapos ay magsimulang tumawag ang mga tao sa pangalan ng Panginoon. Genesis Kapitulo 5 versikulo 1 hanggang 32. Ito ang libro ng mga lahi ni Adan. Sa araw na nilikha ng Diyos ang tao, sa wangis ng Diyos ay ginawa niya siya. Lalaki at babae ang nilikha niya sa kanila, at pinagpala sila. At tinawag ang kanilang pangalan na Adam, sa araw na sila ay nilikha. At si Adan ay nabuhay ng 130 taon. At nagkaanak ng isang lalaki na ayon sa kanya, ayon sa kanyang wangis, at tinawag ang kanyang pangalan na Seth. At ang mga araw ni Adan pagkatapos na maipanganak si Seth ay 800 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat ng mga araw na nabuhay si Adan ay 930 taon, at siya ay namatay. At nabuhay si Seth ng 105 taon. At naging anak si Enos. At nabuhay si Seth pagkatapos na maipanganak si Enos ng 807 taon. At nanganak ng mga anak na lalaki at babae. At ang lahat ng mga araw ni Seth ay 912 taon, at siya namatay. At nabuhay si Enos ng 70 taon. At naging anak si Cainan. At nabuhay si Enos pagkatapos na manganak si Cainan ng 815 taon. At nagkaanak ng mga anak na lalaki at babae. At ang lahat ng mga araw ni Enos ay 905 taon, at siya namatay. At nabuhay si Cainan ng 70 taon. At naging anak si Mahalaleel. At nabuhay si Cainan pagkatapos na manganak si Mahalaleel ng 840 taon. At nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat ng mga araw ni Cainan ay 910 taon, at siya namatay. At nabuhay si Mahalaleel ng 65 taon. At naging anak si Jared. At si Mahalaleel ay nabuhay pagkatapos niyang maipanganak si Jared, 830 taon. At nanganak ng mga anak na lalaki at babae. At ang lahat ng mga araw ni Mahalaleel ay 875 taon, at siya ay namatay. At nabuhay si Jared ng 162 taon. At nanganak siya kay Enoch. At nabuhay si Jared pagkatapos na maipanganak si Enoch ng 800 taon. At nanganak ng mga anak na lalaki at babae. At ang lahat ng mga araw ni Jared ay 962 taon, at siya namatay. At nabuhay si Enoch ng 65 taon. At nanganak kay Methuselah. At si Enoch ay lumakad na kasama ng Diyos pagkapanganak niya ng si Methuselah na 300 taon. At nagkaanak ng mga lalaki at mga babae.
At ang lahat ng mga araw ni Enoch ay 365 taon. At si Enoch ay lumakad na kasama ng Diyos, at wala na siya, sapagkat kinuha siya ng Diyos. At nabuhay si Methuselah ng 187 taon. At naging anak si Lamech. At nabuhay si Methuselah pagkatapos na maipanganak si Lamech, 782 taon. At nanganak ng mga anak na lalaki at babae. At ang lahat ng mga araw ni Methuselah ay 969 na taon, at siya ay namatay. At nabuhay si Lamech ng 182 taon. At nagkaanak ng isang lalaki. At tinawag niya ang kanyang pangalan na Noe, na sinasabi, ito ang aaliw sa atin tungkol sa ating gawain at pagpapagal ng ating mga kamay. Dahil sa lupa na sinumpa ng Panginoon. At nabuhay si Lamech pagkatapos na maipanganak si Noe, 575 taon. At nanganak ng mga anak na lalaki at babae. At ang lahat ng mga araw ni Lamech ay 777 taon, at siya namatay. At si Noe ay 500 na taon, at naging anak ni Noe sina Sem, Ham, at Yafet.